Ang pag-ibig na wagas, storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas, may happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dagol And Tita Tanya Chinita. Taga-comfort ako ng aking kaibigan at katrabaho. Feel good morning po mga kabisyo na nahumaling na kay Tita at sa programang Mga katas ng nakalipas. Tawagin niyo na lang po akong Banjo mula sa Valenzuela City. Single but in a relationship po ako kay Vina. Going strong po kami for 3 years. Minsan weekends lang po kami nagdi-date. Bihira po yung weekdays dahil po sa trabaho. 5 years na rin po ako sa trabaho kung ito ang Tita. Ang ka-close ko naman pong si Cindy ay 2 years pa lang po siya. Pero lalo kami naging close, lalo na nung nagkalabuan sila ng kanyang boyfriend na si Dave. Sobrang babaero. Kaya po ako ang naging taga-comfort sa kanya. Para na rin po kaming mag-best friends. Kasama ng iba pa naming katrabaho. At isang araw, umiiyak na naman sa trabaho si Cindy. At dito na po nagsimulang tumagas Ang mga katas ng aking nakalipas. Mars, kanina ka pa umiiyak. Para kasi Charmila at kanina pa iyak ng iyak. Ang bakit umiiyak, Mars? Huwag na tama. Ano ba gagawin ko? Tatawa ko? Magiging masaya ako na nahuli ko ng bababae si Dave, ha? Ano? Tatawa ko? Ganon? Ha? Ano gusto mong gawin ko? Ala, nasira na talaga yung tape head ng Mars ko. Gusto niyo yata maging masaya ako? Mars, sa trabaho kasi tayo. Sinasabihan Saan ako iiyak? Ano, iintayin ko ba ka-uwi? Ah? Sakit-sakit na ng puso ko, Trixie. Hindi mo naiintindihan. Oh, maaga-aga niyan ah. Coffee. Alam ko naman gusto mo yan. Thank you, Banjo. Ito kasi, Trixie. Boy, ano ba ginawa ko? Banjo. Hulaan ko. Nahuli mo na naman si Dave. Please lang, huwag yun ang paulit-ulitin sa akin. Pwede dumamay na lang kayo sa tao.
Hindi ko matanggal. Sabi ni Dim, magbabago na siya. Sabi niya, last na yun eh. Last niya na yun. Nagbago naman siya, Banjo. Nagbago ng alin? Bagong babae na naman. So iba pa yung nahuli mo last time. Hindi yan yung ngayon. Tama? Ako naiinis ako sa inyong dalawa. Hindi Hindi, niyo ako kinaklaro ko lang. tinatamayan eh. Oo na! Ako na yung paulit-ulit niloloko! Ako na! Ako na yung tanga! Mars, hindi mo pa rin ba na-realize? Kailangan pa bang i-realize yan? Iba na. Sige na. Okay. Ayoko na talaga. Ayoko na. Last ko na yan. Promise. Ayoko na. Makikipag-iwalay na. Oh, talaga. Mars, pagod na kami sa ganyan mo. Ayoko na. Hindi. Ito talaga promise. Kahit di kayo maniwala. Wag na. Di na lang ako magsalita. Basta huli na to. Ayoko na. Iyak ko na to. Banjo, hiram na ako. Banjo, ang sakit Hoy, ko Kim! na eh, puso. Niiyak na naman yung friend natin, Kim. Ano ba gusto nyo? Maging masaya ako na nambababae kayo, ha? Ha? Ay, damay na. Dapat, Kim. Hindi na Ano tayo dapat pupunta maging dito, Kim. masaya ako, ha? Ikaw, Bong. Di Damay na lang na kita naman, sige sinusumbong sa asawa mo, pero yung mga bagong empleyado dito, ha? Bigay ko sa'yo. Mga bagong Ay, empleyado dito, lagi mong nililibre sa kantin. Ganun talaga yun. Diskarte yun eh. Okay. Para klaro tayo. Pare-pareho kayo. Wala nang loyal. Pare-pareho kayo. Ay, ganun talaga yung mga lalaki, Mars, no? Pare-pareho kayo. Sige na, sasama kita mamaya. Kumain tayo, shot tayo. Kung bala, may treat. Hindi naman yun maaalis yung sakit na nararamdaman. Ayaw mo. Sige. Kunyari ka pa, Mars. Gusto ko samgyup. Ha? Sige na, mag-samgyup tayo, tapos tayo, soju o kahit ano bang inumin natin. Sakit ng puso ko. Sakit. Mars, Sabi niya magbabago na siya. Sabi niya huli na yan. Oh, huli na. Nahuli mo nga siya. Ayoko na talaga, promise. Itaga niyo sa bato. Paputol ko pa yung kamay ko pag binalikan ko yun. Putulin mo na yan, Mars. Kasi ganun din ang mangyayari sa'yo, Mars. Ayoko na talaga. Sige na, dito lang kami. Ano ka ba? Mamaya ha. Ayoko na talaga. Huli na to. Ayoko na. Sige na, may trabaho pa tayo. Banjo, ayoko na. When you feel the sunlight. Tama na yan. Grabe, sobra-sobra na yung ininom mo eh. Kulang pa nga to. Alam Para mo, mamanid isusuka na mo lang yung mga... Para mamanid na yung puso ko. Sobrang sakit. Banjo. Tama lang to. Tama lang. Be! Uy, alalayan mo si Trixie sa CR na susuka. Uy, ba't ka dyan nagsuka, Trix? Sayang. Eh, binalik ko na lang. Iyak ka, Trixie. Banjo, ba't Ay, di ko na ganyan? kaya, girl. Mauna na muna ako. Sakit na ng ulo ko. Baka ma-rape ka sa daan, Trixie. Mukha nga naman ito. Siyempre ako maghahanap. Ako mamiktima. Sige naman. Ingat ka, friend, ah. Uy, Banjo, ikaw na makatid. Hindi ko na kaya. Banjo, sige, Banjo, ka na. bakit ganun? Hindi ko makalimutan. Taxi ka na lang. Hindi ko makalimutan yung Bye. sakit, Banjo, Banjo. Banjo, Ganun talaga tulungan mo. yan. Paano ba makamove on agad? Ano? Hindi naman yan madali. Nahuli ko na naman eh. Alam mo, nahuhulig, nararamdaman ko na may iba na naman babae. Pero sabi ko, baka nagbago na talaga. Tapos nakita ko, nagkita sila. Banjo, ba't ganyan kayong mga lalaki? Uy, huwag mo ko idamay. Loyal to it's kay Vina. Huwag mong ganyanin. 3 years na kami ng girlfriend ko. Never akong nag-cheat dun. Oh, sige na. Si Dave na lang. Si Dave, bakit ganun si Dave? Bakit ganun Ay, ganun siya? talaga Di ba siya. sabi niya, mahal niya ako eh. Nakikinig ka kasi. Sinabi ko na sa'yo, ginagamit ka lang ng tao. Pag na-board siya sa'yo, maghanap na naman siya ng iba. O kita mo, iba-ibang babae. Pero bakit ayaw niya na lang kung hiwalayan? Kasi nga, alam niya nandyan ka lang. Pag nauhaw yung camel, wala siyang ibang mapuntahan, sa'yo siya. Sakit naman ang sinasabi mo.
ganun talaga eh. Reality hurts. Bakit alam mo? Sabi ng friend ko. Alam mo eh, parang danas na danas mo. Naranasan ng friend ko. Pero baka, tingin mo baka magbago pa siya kapag... Ayan. Kaya siya gumaganyan sa'yo kasi nag-expect ka pa na baka magbago. Ilang beses na ba yung ginawa sa'yo? 3 beses na puro iba-ibang babae, oh. Yung alam ko, yung 3. Yun na nga eh, yun na nga. Pero feeling... Alam mo naman pala niloloko ka na. Ano pa bang gusto mo mangyari? Ganun ka rin pag nagmahal ka. Ganun din ang gagawin mo kahit niloloko. Tara na, uwi na tayo. Kahit niloloko ka, feeling mo totoo sa'yo. Pero baka may... Uwi na tayo. Tingin mo ilang percent na magbabago siya. Hindi na magbabago yan. Kahit iwalayan mo yan, kunyari magbabago na ako, mo ko lang iwan. Pag okay, sige balik kayo. Ganun yun. Maghanap, ganun Ba't yun. alam mo? Sabi ng friend ko, danas na yun. Na ako eh. Ayoko na. Tara na, iuwi na kita. Ayoko na. Gusto ko na makalimot. Gusto ko bukas agad makalimutan Iuwi ko na nga kita. Gusto ko na makalimot. Sige na, uwi na kita sa inyo. Huy! Diyos ko. Ano ba to? Ihatid ko na lang to sa kanila. Kawawa naman itong babaeng. Sa amin ba talaga? Oo, sa bahay nyo na lang. Sige. May kasama ka ba doon? Wala. Yan na, hatid na kita doon. Teka, ang bigat mo naman. Dito ka nga. Alis na ako. Ano, ilalak ko na yung pinto mo, ha? Mamaya ka na umuwi. Uy! Bakit nalikan? Masama ba? Ayaw mo ba? Cindy, kaibigan tayo, tropa tayo. Walang Hindi talo-talo mas tayo. maganda kaysa sa iba ako humalik na hindi ko kaibigan. Oo nga, no? Ay, teka! Ay, mas... Alam mo talaga sumagot. Sumagot lang naman ako sa sinasabi mo. Oh, may point ka pero hindi. Kaibigan tayo. Ayoko Cindy, ayoko masayang. Baka marinig tayo ng kapitbahay. Ayoko masayang yung pagkakaibigan natin. Hindi masasayang, manonorish nga eh. Mag-flourish yung friendship natin pag nilagyan natin ng ganito. Sa bagay, para siyang ano, Diba? para siyang fertilizer. Diba? Papaanohin natin. Papalawigin. Hindi ito mang-aray. Tama na. Tingnan natin, Cindy, malay mo compatible tayo. Cindy, tama na. Wag, Cindy. Cindy. Aray ko, Cindy. That I've waited for a girl. Di po namin napigil ang bugso ng damdamin namin nung panahong yon, Angkol at Tita. Napasubo po ako sa sitwasyon. Lalaki lang po ako eh. Wala kaming label ni Cindy, kumbaga mutual understanding na lang. Gusto niya raw ako, pero alam ko, nasasaktan lang siya kay Dave kaya siya gumaganyan. Habang ako nakukonsensya na po ako sa girlfriend kong si Vina. Ngunit naulit po ang ganong pangyayari. Wow, nakukonsensya. Nakonsensya yan? Oo nga. Nakonsensya po ako. Konsensya with broken family package. Pero naulit po talaga. Kahit ayaw ko, nangyari na naman. At dahil po doon medyo na-awkward na kami sa isa't isa dahil umiiwas po ako sa kanya sa trabaho. Hanggang na-corner po ako at kinausap ko na rin si Cindy. Banjo. Ay. Banjo, mag-usap tayo. Di ka dito sa gilid. Iniiwasan mo ba ako? Ano ba? Adjo. Nasa trabaho tayo. Ano ba?
Banjo, nagpapansin na naman tayo sa trabaho, dinadamayan mo ko. Ano ba? May mga Pero, kaibigan si Vina dito ha. Baka makita tayo. Machismis pa tayo. Banjo, alam kong may mga kaibigan si Vina, pero dati naman close tayo. Iba yung pag-iwas mo ngayon, Banjo. Banjo, tapatin mo ako. Iniiwasan mo ba ako? Ayaw mo na ba? Banjo, Nakukonsensya na ako. Di ba magkaibigan tayo? Cindy, ba't ka nakukonsensya? Cindy, hindi tama to. Gawin na nating official. Gawin na nating official. Iwan mo na si Vina, ako ready na ako sa'yo. Hindi nga po pwede. Bakit hindi pwede ginawa mo nga? Nakailang beses na. Hindi nga eh. Ayoko na nga dahil magpo-propose na ako sa kanya. Nakukonsensya na kasi ako eh. Kaya oo. Ba't ka magpo-propose? Nagiging okay na tayo. Hindi tayo okay. Alam ko nasasaktan ka lang sa ginawa sa'yo ni Dave, pero hindi to tama eh. Kaya Banjo, hindi lang ako nasasaktan. Totoo tong nararamdaman ko sa Banjo. Malay mo tayo. kaibigan lang ang turing ko sa'yo, Cindy. Ba't tayo nagsisex? Kung kaibigan lang, ba't inuulit-ulit natin? Ha? Tama na nga, kaya ayoko na nga eh. Gustong gusto mo nga eh. Ha? Ayoko na nga. Ano? Gumaganyan ka pa? Ilang beses mo nga ako tinikman, nasarapan ka nga eh. Sabi mo sa akin mo lang naranasan yon, ha? Gusto mo iparinig ko kay Bina? Pakita ko kay Bina yung mga ginawa natin, ha? Hindi ba? Tama na. Hayaan mo na lang kami. O, sige, mag-propose ka kundi. Sasabihin ko yung tungkol sa atin, sige. Ano? Ituloy na natin to. Ituloy na natin to. Sasabihin ko kay Bina. Hindi nga. Kaibigan lang ang turing ko sa'yo, Cindy. Hindi to kaibigan lang kasi nagsisex tayo at alam ko may feelings ka sa akin. Wala akong feeling sa'yo. Mahal ko si Bina. Oh, nagkamali Mahal ako. mo? Pero... Oo na! Anong klaseng pagmamahal yan, ha? Ha? Tumitikim ka sa iba, tinitikman mo ko, hindi... Ha? Ano? Ha? So, ganun pala talaga ng mga lalaki. May mahal kayo, tapos may titikman kayong iba! Ha? Pag convenient, titikman nyo. Pag Tama may na. panahon, Tama ha? na, tama na. Pag may pagkakataon, pag may nagpakita sa inyo ng motibo, titikman nyo. Ano? Wala akong pake kung malaman ng lahat na may nangyayari sa atin habang kayo ni Bina, papakasalan mo pa? Kung sabihin ko kaya, ha? Pare-pareho kayo mga lalaki. Sabihin mo na kung ano gusto mo sabihin. Sasabihin ko talaga kasi pare-pareho kayo mga lalaki. Gusto ko lang naman magkaibigan tayo. Magkaibigan pero naulit nga ilang beses at alam ko, gusto mo yung mga nangyayari sa atin. Di pa pwede hanggang friends na lang tayo. Balik na lang natin as friends. Hindi na yun mababalik. Hindi na yun mababalik. Pare-pareho kayo. Hayop ka. Hayop kayong lahat. Tanda mo itong araw na tatandaan mo. Hayop ka, ginamit mo lang ako. Ginamit mo lang ako, pinagsamantalahan mo ako. Makakaganti rin ako sa inyo. Makakaganti ako! Makakaganti ako! Pare-pareho Cindy. kayo. Pare-pareho kayo. And that the only songs we've got left Dam na ang Pasko sa Love Radio. Basic!